sarap. Hello po guys, welcome back po sa Simpleng Luto ni Inlek. Mayroon tayong bagong recipe ngayon guys. Tinatawag ko na paborita. Yung iba tinatawag na pork caldereta. Paborita yung tawag ko, okay? So ito yung mga ingredients. Mayroon tayong 1 kilong pork ribs yan, 1 kilo po. Siyempre mayroon tayong 3 pirasong medyo malaki-laki na potato. Saka meron tayong 3 piraso na carrots. At saka meron tayong maliit na lata na green peas po. At siyempre yung ano natin, meron tayong sibuyas, meron tayong bawang, meron tayong bell pepper, yung pula talaga, no? At saka may palasa pag naglasa, yung 1 kutsarang asukal, pagpawala din ng lansa. At saka meron tayong 1 kutsarang asin. Pero depende po yan ang asin ha. Kung ano po natin. Baka medyo maalat. At of course, meron tayong tomato sauce. 200 grams po yan. Pwedeng ubusin, pwedeng hindi po. Tingnan natin mamaya. Okay? Ayan po yung ingredients ng paborita. Ayan po, maglalagay tayo ng konting mantika. So, igisa muna natin siyempre yung bawang, sibuyas at saka itong pork ribs. Huwag masyadong maraming oil po. Okay. Lagay natin itong bawang. Ito po. Sibuyas. Susunod natin yung pork ribs. Okay. Ano muna natin ng konti. So, lalagay na po natin yung ano po, yung pork ribs. Tsaka tatakpan muna natin para lalabas yung juice niya, mawala yung langsa. Okay po? So, yan na po yung itsura ng pork ribs natin. Half cook na po yan. So, pwede natin ilagay yung yung ibang ingredients. Okay? So, lagay natin tong pangwala ng lansa at pangpalasa din. Yung 1 kutsarang sugar. Dalawang kutsarang soy sauce. Ano lang po. Takpan natin. Antay lang tayo ng mga 5 minutes po. So yan po, nilagay na natin yung potato, yung carrots, at saka yung beans, at saka yung bell pepper natin. Kumukulo-kulo na. So, antay lang tayo. Medyo lumambot. Hindi masyadong lumambot ito kasi madaling madurog at saka mawala yung crispiness niya. So, yan guys. Kunting ano na lang. Mga ilang minuto na yan. Luto na yan po. So, yan na po. Simple yung ano natin. Okay? So, yan na po guys. Luto na po yung ano natin, yung paborita. Okay? So,
I-off na natin yung gas. At saka lagay natin sa lalagyan. Okay? Ayan po. Sana na-enjoy nyo po. Yan po, guys, yung paborita natin. Yung pork ribs. No? Sana po na-enjoy nyo yung luto natin, yung recipe natin. At saka sana po, subscribe kayo at patuloy kayo mag-support ng channel ko. Thank you po. Thank you.